Not supported ba ng phone mo ang adaptable storage? Hindi ba rooted ang device mo? Nais mo bang i-move ang data or OBB ng apps or games mo? TAICHI at XinternalSD ang bagay sa'yo. First, kailangan natin i-open ang TAICHI. Sa unang paggamit ng TAICHI, kailangan natin ng internet connection, Wi-Fi man or mobile data. Ano ang TAICHI? Ito ay isang framework upang makagamit ng exposed module, rooted ka man o hindi. Ito ay gumagana sa Android 5.0 hanggang Android 11. Okay. Kailangan natin i-agree dito sa license agreement. Then, click the I know it. Okay. Ngayon, sa mga susunod natin pagbukas ng TAICHI app, maaaring hindi na tayo gumamit ng internet connection dahil na-download na natin ang kanyang module. Ngayon, click itong parang X. Then, create app. Kung hindi nyo pa na-install yung app nyo o yung game nyo, click tong plus. Hanapin sa yung storage. Hanapin nyo yung folder kung saan nyo nilagay yung APK file ng game nyo kung hindi pa yun naka-install. Hello? Dito, papipiliin kayo ng system nyo anong app ang gagamitin nyo pang install. Para sa mas preferred ko itong package installer. Then, click ulit natin tong X. Then, manage modules. Then, okay. I-check lang tong box na ito. Yan. Pagkatapos nyan, maaari nyo nang i-exit itong TAICHI. Then, open itong XinternalSD. Kung makikita nyo, pwede nyo i-click itong top full screen display. Yan. Para full screen na siya. Dahil ginawa itong app na to para sa mga maliliit talagang screen, mga 5.0. Then, click mo, pipindutin ang enable for apps. Hanapin yung package name nung app or game na nilagay mo sa TAICHI app. After nyan, pwede mo na siyang i-close din. May mga instances na kailangan mo pa i-reboot ang device mo upang gumana ang TAICHI at XinternalSD. Pero may mga instances naman na hindi mo na kailangang i-reboot. Para mas mataas ang chance ang gumana, mas magandang i-reboot mo na lang ang device. Ngayon, after natin i-set up ang TAICHI at XinternalSD, kailangan na natin i-move ang data or OBB ng game sa SD card. Since na nasa SD card ng data ng aking game, i-move ko na lang siya sa data. Kung OBB ang meron sa game mo, maaaring dun mo sa OBB folder ilagay ang resources ng game or app mo. Then, click move here. Okay. Close na yan. Then, maaari natin open tong game. Ganyan. Hello? Okay. Top. Oh. Okay.
Mapapansin nyo, gumana siya guys. Thanks for watching. Hellcat.